Sino si shoutout mo? Sino si shoutout mo? Ha? Sino nga yan? Anong yung hinahanap ko sa sa matagpas? Ha? Wala. Wala di sumama, sir. Di sumama. Sino nga yan? Den ba yan? Wala ko sinabi guys. Wala ko sinasabi. Den daw. Den daw. Den, sorry di ako yun. Ito yun. Shen. Yan Ayun yung mga lovers talaga guys. Yan. Couple of the year. Yan. Couple of the year. Sir, mag-inom ba tayo mamaya? Kita naman tayo. Di ako nag-inom, sila lang. Yan. Shoutout kay Alfonso sa mga mahinginom dyan. Yan, pangalan pa lang. Pang-almusal na, di ba? Dalawa sila yan. Yan. Dalawa Alfonso. Ito ay madam. Hindi naman gulo kasi sa pangalan guys Medyo gulong-gulo talaga sa pangalan. Tsaka si Jolly. Jane Jolly guys. Dalawang babae. Member 058. Yan guys. Face reveal nga sir. Para face reveal. Yun Yan guys. Face reveal guys guys. Yun Pogi. Pogi na matagpas chapter. Bihira dito yan guys. Pogi, kala ko ako lang pogi Yeah. Ito na matindi sa lahat. Ayun lang. Umulan. Mamagyo. Yan. Tumatakbo ng pabagyo. Isa, solo rider to. Solo rider, di ba? Proud to be proud ba? Proud bang matagpas? Proud. Proud, yeah. Certified. Anong message natin sa mga Shout out po. gustong sumali? Yeah. Kung gusto sumali, sali na para magdami tayo. Magdami tayo, magpapakarami tayo. Yan guys. Yan, ito yung si Madam yan. Si Madam. Wala tayong medyo tanong dyan. Baka makulong tayo guys. Baka makulong tayo. Ito. Ano ba ngayon? Anong araw ngayon? Anong date ngayon? 22. Yun. Kailan birthday mo, sir? Bukas. Bukas! Happy birthday to you! Shout out, Motortech. Sir Noodles, ito yung pinakamatibay sa lahat Simple lang, pero rock, di ba? Rock and roll! Yan. Anong masasabi natin, sir? Sa nangyayari ngayon? Late Ako kasi laging late. Ito super late din. Yan. Hello, madam. Hello. Sir, di mo kasama OBR nyo? Ha? Pasok. Pasok. Pops Dave. Madam, anong hinahanap mo? Pag-ibig at pangunawa. Pag-ibig at pag-unawa. Okay na kahit walang pag-ibig, pag-unawa na lang. Pwede na siguro yun guys. Pag-unawa daw. Pag-unawa. Woo! Hindi. Yan. Nandito si Laika. Hello sir. Yan guys. Madam Sol. Trabaho pa rin. Friend guys. Yan natigil. Guys, di ko alam kung ilang chapter kami nandito. Yan. So sa Panapaan, Bacoor tayo guys. Bacoor Court. Yan. Panapaan 5, Bacoor. Yan.
Ang nakikita ko dito guys, ang mga chapter is Marikina, yan, Marikina, Zambales, Manila, Pateros, Batangas, Cavite, yan, Cavite. Yan, ang host dito is ang Cavite chapter, yan. Paano nga ako ng mga chapter na nandito? Santiago, Isabela. Yan. Nandito yung Turo mo. chapter. Saan banda? Katabi sila ng Bulacan eh. Yan. Sige. Wait lang, meron sila. Ayun. Okay. Yung nakakulay pula na may URCP, Santiago, Bulacan yan. Santiago. Santiago, Bulacan. Santiago, Isabela. Yan, Santiago, Isabela. Tapos yung mga nakakulay blue, yun, mga nakaupo doon. Yan, Bulacan chapter yan. Bulacan chapter. Nandito rin yung Manila. Chapter Manila. And then Muntinparlas. Tapos PMAC, Pasay, Makati. Nandito rin. At Valenzuela. Nandito, Valenzuela. Pateros. Andun yung Pateros. Tapos, ano pa bang mga chapter? Siyempre, Cavite, yung host. Yan. Dito. Sila yung host ngayong Grand Charity na. Ang Grand Charity na yan, sir? Pang-apat. Actually, pang-apat. Third time natin makasama ngayon. Kasi nung first Grand Charity, hindi pa naman tayo buo. So, na second Grand Charity tayo nakasama. And then, hanggang ngayon. Diba? So, anong mga activity na dadat na ng Matagpas chapter ngayon, guys? Activities sa susunod ba? Yeah. Meron tayong charity this coming March sa Paranaque. Tayo yung mag-host nun. So, invited lahat ng URCP chapter. So, message natin sa mga gustong sumali, ng URCP. Yan. Dun sa mga gustong sumali sa URCP, search nyo lang yung official page ng United Riders Club of Philippines official page doon sa FB. Then sabihin nyo lang kung gusto nyo sumali, kung anong location nyo para maibato namin kayo doon sa tamang location, designated location para sa inyo. Okay, so sino ang kasama mo? Siyempre yung asawa kong maganda. Alright, thank you. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. So catch me if I fall.
Yar, pasok Ar. Straight po to. PCX oh. Oo, kakapin. Mas pogi yan, bravo. Pogi ng Raider oh. Si Daddy Mar. Bakit? Kasi hindi na makakasama. Bigla ang lakad to eh. Ah. Bakit hindi? Bye. Ingat. Ingat, sir. Ingat.